Yeah. Yun na, musta? So, Saturday unboxing tayo. Pero, kung napapansin nyo, iba yung kulay ng natin. Naubusan na ng, ng black na t-shirt. So, kailangan natin bumili na kasi hindi naman sa pagmamayabang. Pero, nag-workout tayo. Anyway, so, nakita nyo naman, nakabukas na to. Nandyan na rin naman yung title nitong blind boxing natin. Kasi hindi ko alam yung presyo, hindi ko alam yung itsura, mga ganun. Nangyari, bumili yung kapatid ko ng laptop. So, napakalupit. Pinapili siya ng either speaker na JBL worth around, sabi nasa 3,000 pero alam ko nasa 2,000 nasa 2,000 to 2,500 or versus tong keyboard. Si Raulo. Pinili yung keyboard. So, shout out sa'yo, Cuberdors. Parang alam ko, feeling ko presyo nito nasa mga nasa 1.5 mga nasa ganung range. Pero ang kwento sa kanya, ang sabi sa kanya na nagbebenta nung binili niya yung laptop. Gagawin natin ng video yung binili niya yung laptop. Actually, na-setup ko na rin kanina, pero natawad ako video. Nagdodota kami. Pero yun nga, feeling ko yung presyo nitong Rapo V500 Pro sa panahon na nire-record natin to, naglalaro ng mga 1.5. Pero sabi niya mga nasa 2,000 something lang. So, ang pinapoint out ko lang doon is mas mura yung pinili niya kaysa sa speaker. Anyway, so buksan na natin. So, Rapo V500 Pro. Matagal-tagal na nga rin tayo di nakapagbukas ng mechanical keyboard na full size. So, saktong-sakto naman. Hindi sa akin to. Hindi sa akin to, sa kanya to. Okay. Tapos ang chismis pa daw pinabuksan niya na yata. Ang chismis pa nga daw parang kailangan pa ng approval. Medyo mahal rin yung nabili niyang laptop pero anyway. Oh! Okay. Yung pangit. Ang pangit ng keycaps. Pero hindi. Sige. Okay. Open natin. Hindi, tama. Mamaya na natin check yung price para tingnan natin kung sulit. Kasi based sa ganito, ang tansya ko mga 1.5. Kung nasa 1.5, full size keyboard, mechanical, at hindi nakadikit. Wala, mga lang to. Pag nakadikit yung wired sa mga less than 1.5. Less than 1.5 para sa akin. Pero, anyway, so check natin. Wired keyboard. Ito mo pinili mo, Cubrador, naka-wired keyboard. Naka-wired mechanical keyboard ka. So, open na natin. Okay lang, pinabuksan na naman na sa atin to. So, open na natin yan. Kung may nakikita kayong isa pa dito, kasi dapat ito talaga ina-unbox natin, ay nagkataon na dumating siya. So, bibidyo ko to, bibidyo ko to pagkatapos, and then next week ko na ilalabas. Mindset ba? Mindset. Anyway, so, at least, nakikita nyo na kung ano yung susunod na Anyway, so, balik tayo dito. Backlit mechanical keyboard. Tayo pa magpabukas ng loko. Okay. May mga bilhin na rin naman akong Rapo pagkakatanda ko. May mouse tsaka may mouse pala. Nakabili na ako ng mouse. Yung try mode nila, tapos nakabili na rin tayo nung webcam. So may mga devices na rin naman tayo nabili niya. So meron siyang keycap puller, walang extra switch. Legit ba? Magkano ba to? Or, I mean, sound check. Ang sakit sa tenga. Feeling ko ito yung aula na nabili ko dati na parang, basta. I mean, in fairness, mechanical keyboard feels naman siya. Pangit lang yung tunog. Okay, so wala na tayong titignan na kahit ano kasi sa taas wala naman, gilid wala. As in basic mechanical keyboard lang siya. Uy. Tapos ito pa, isa lang yung stand niya. Literal na parang pang giveaway. Sorry, hindi sa akin to, hindi ko mapapag-giveaway. Pa freebie sa mga laptop na nabili. Okay. At isipin mo, naka-wired ka na, naka-type A connection ka pa. So,
Kailan tong keyboard na to? 2008? Okay, so open natin. Koleki. Kasi nga naman, gamer. Gamer is blue. Ano yung tatak? Ano eh? Chinese eh. Hey no? Basta Chinese. Hindi ko nga basa kung ano yung switch, pero Chinese yung nakalagay. Masisira. Hindi sa atin yung keyboard. Ganun talaga. It's time to go. Oh shit, hindi yata hot swappable to, men. Ay, hindi, sorry, wait. Medyo naaninag ko. Rapo pala. R-A-P-O-O. Mukha lang Chinese pero Rapo. Ayoko na tanggalin kasi una nga, itsura niya masisira na. Pero, i-compare natin, ito yung mga Otemu switches. Yan. Saktong ganto yung feels. Yung Gateron na blue parang ganito rin, medyo mas angat lang yun na onte. Anyway, so, typing test tayo. Sige, dito na. Typing test. Saka sakto check na natin. Wait lang. Off muna natin. Do not disturb. Tapos open tayo. Uy, baka open natin YouPorn. Monkey type yan. Okay. Gedly. Ay, kailangan pala natin. Ano ba yan? Okay, so the dongles na lang tayo. May effort naman. Oh. Kaya gumedli ah. Wait. Yan. Okay. Yan. Okay. Tapos yung ilaw, min. Alam ko meron siyang gantong keyboard. Hindi eksaktong ganto. Parang binigyan daw siya nung katrabaho niya way back pa bago pa ako mag-start ng mga keyboard. Parang binigyan siya ng Logitech. Pero pagka-check ko parang medyo hindi legit eh. Share ko lang. SKL. Anyway, so okay. So ayun yung tsura. Nakita niyo man yung num lock, capital, tapos scroll lock. Basic na keyboard. Pero typing test. Sorry, ulit. Wait. Hindi ko siya nabigyan ng hostesa game. Hindi kasi ako napag-warm up. So, okay, game. May mga naglalarong mga butchoy. So, going back. Hindi ko kasalanan. Medyo bumpy talaga yung ano niya. Clicky siya pero ang lakas ng nung bounce ng feedback. Ayun, no. Medyo makunat siya. So okay lang naman kung sanay ka sa gantong yung feedback, yung parang haptic. Hindi ko alam tawag eh. Basta yung pag pinindot mo siya, yung force, ayun, yung nakuha natin yung force. So pag press mo siya, yung force na is bumabalik agad. Pero anyway, going back, para sa price na, check natin, Rapo, kano to? Tignan natin, baka mamaya, pag ito overpriced, not recommended Rapo V500. May Pro pa. Ito ba yun? Ayan. 1.1. Di ba? 1.1. Parehas ba? Napeki lang siya. Sinabi sa kanyang 2,000 pero 900. Pwede for the price of ayun yun. V500 Pro.
Okay, V500 Pro. 1.1, so naglalaro ng sabihin na natin less than 1,000 kasi una may vouchers and all, di ba? So try natin special price. Voucher 300. Okay. So kung bibilin ko siya, ayun, pumapatak lang siya ng ayan. Oops. Lumalabas siya ko. Baka mamaya kung ano padadala niyo sa akin, baka mamaya. Ayun, so ayun, nasa less than 900 or less than 1,000. I mean, pwede na siya for mechanical keyboard na full size. If full size ang hanap mo, pwede natin patagusin. I mean, like, okay lang. Pero kasi kung for the price of 1,000 at hindi naman full size keyboard ang hanap mo, yung mechanical keyboard naman talaga siya. Pero kasi medyo, alam mo yun, medyo outdated na yung specs niya. Tapos, yung vibes niya. Ayos lang. Hindi naman siya ganun kasama. Makatarungan naman sila magpresyo. Hindi katulad nung, hindi ko na sasabihin yung iba dyan. Pero anyway, so ayan na nga yun. So Rapo V500 Pro, full size keyboard, less than 1,000. Pwede na. Bye bye guys. Babu.